Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating Pong Hesus Nazareno na nabuhay muli. Nasa panahon pa rin tayo ng Pasko ng pagkabuhay ng ating Pong Hesus Nazareno at ngayon, nasa ikalawang linggo tayo ng Pasko ng pagkabuhay at ang atin pong tema ngayon ay tungkol sa pagsasaksi, witnessing. Ang atin pong patron ngayong araw ay si San Stanislao. Siya ay isang obispo sa Cracovia, Polonia, na pinatay ni Haring Boleslaus dahil kanya pong pinuna na ito ay nangangalunya. Kaya pinapapatay sana si obispong Stanislao, pero ang mga papas lang sa kanya ay nakakita ng malaking ilaw, kaya mismo ang hari ay siyang pumatay habang nagdiriwang si obispo, si San Obispo Stanislao ng mga sakramento. Ang kanyang ginagawa ay isang pagsasaksi. Ano ba ang pagsasaksi? Sa salitang Hebreo, ang pagsasaksi ay ed. Sa salitang Koinokona Grigo naman, martos. At sa salitang Latin, testis, pagpapahayag, pagsasaksi. Ang pagsasaksi ay una sa lahat ay ginagawa ni San Pedro sa unang pagbasa sa Gawa ng mga Apostol, Kapitulo 5, versetong 27 hanggang 33, na kung saan ipinagbawal ng mga pinuno ng templo at ng pinuno ng bayan ng Israel na sila ay magsasalita tungkol kay Panginoong Hesus, pero nagpapatuloy si San Pedro at mga apostol sa pagpapahayag nito, sa witnessing, sa pagsasaksi nito, sapagkat sinasabi nila ang Diyos ang dapat sundan at hindi yung kapangyarihan ng tao. Dahil ayon pa sa Salmo 33, ang dukhang sa Diyos ay tumatawag ay kanyang iniligtas. Ang kaligtasan ay magmula sa Diyos sa lahat ng hindi bumibigo sa kautusan ng Diyos. Kaya po sa ating Ebanghelyo ni San Juan ngayon, Kapitulo 3:31 hanggang 36, may maraming ulit na napahayag ang tungkol sa pagsasaksi. Sa ating unang pagbasa sa Gawa ng mga Apostol, Kapitulo 5, versiyo 32, napahayag yung pagsasaksi na sinasabi ni San Pedro, himis ismin martiris, o sa Latin pa, no somos testis, o sa ating salita, kami ay mga saksi. Mga saksi sila sa nabuhay muli na Panginoong Hesus Nazareno. At naulit ito sa ating Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 3, versetong 32, na sinasabi ng ating Panginoong Hesus, sinasabi niya, martiri kaitin martirian auto audies lambani, na ang ibig sabihin dito, nagsasaksi siya, ngunit hindi naman ito tinatanggap. At dahil hindi tinatanggap, nagpapatuloy yung mga Hudyo sa pag-uusig sa kanya, nagpatuloy yung mga Hudyo na hindi tumatanggap sa kanya, na siya yung anak ng Diyos, na siya yung Mesiyas na pinadala upang iligtas ang lahat. Ngunit ang lahat ng mga sinasabi ng ating Panginoon ay tungkol sa itaas. Kaya sinasabi niya, ang mula sa itaas ay dakila sa lahat, ang mula sa langit ay dakila sa lahat, hindi pa rin siya pinaniwalaan. Ang nakinig sa kanya ay si Nicodemus na isang parisiyo ay nakikinig lang, pero hindi makapaniwala at iba ang pag-unawa paano mamuhay ayon sa kalangitan o ayon sa mga mithiin na mula sa langit. Pero sinasabi ng ating Panginoon ngayon sa ating Ebanghelyo ni San Juan Kapitulo 3 na ang lahat ng bagay ay ibinigay na ng Panginoon Diyos na Ama na ibinigay sa kanyang pamamahala. Kaya kailangan na siya ay tanggapin, na kailangan siya ay dapat sundin. Ngunit
hindi tinatanggap. Pero ang tumatalima sa ating pong Hesus Nazareno, ang mga sumusunod, ang ibig sabihin ang mga nakikinig at sumusunod sa kanyang pagtuturo sa Ebanghelyo ay magkaroon ng buhay. Ngunit ang mga hindi sumusunod ay magkaroon ng puot ng Diyos at parusahan. Tayo ay tinatawag din na maging saksi sa ating moderno na panahon. Sa modernong panahon, iba ang ating hinaharap upang tayo magsasaksi. Ayon pa kay Propeta Isaiah, Kapitulo 43, Versikulo 10, ang lahat ay tinatawag na magsasaksi sa Panginoong Diyos. Kaya nga, ang ating Panginoon sa Ebanghelyo San Mateo, Kapitulo 28, Versikulo 19, sinasabi niya sa kanyang mga alagad, sa kanyang mga apostol, sa kanyang mga disipulo, magsihayo kayo at gawing disipulo ang lahat at binyagan sila sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo upang sila ay magsasaksi. Tayo ay tinatawag din na magsasaksi. May apat na punto ang ating pagsasaksi. Una, ang ating pagsasaksi ay dapat sa salita at sa gawa. Ibig sabihin, hindi lang tayo nagsalita, may gawa din. Sapagkat ayon pa sa unang sulat ni San Pedro, Kapitulo 2, Versikulo 12, ang mga ginagawa na mabuti ay siyang nagpupugay sa Diyos. Pangalawa, kailangan din na tayo ay tumitingin sa ating sarili. Gaano tayo kalapit sa Diyos? Gaano kalalim ang ating pananalig at pagmamahal sa Niya? Gaano katindi at kasigla at kalalim ang ating pagsasaksi sa panampalataya sa Kanya? Yun ang dapat nating tingnan, na kung tayo magsasaksi, ipahayag din natin gaano kalalim, gaano katapat ang ating panampalataya sa ating Panginoong Diyos at pag-ibig sa Kanya. Pangatlo, na ang ating pagsasaksi ay ipahayag sa pamamagitan ng ating mga dasal o mga panalangin na taimtim. At kailangan nating ipahayag na tayo ay nagdipindi lagi sa Espiritu Santo sa kanyang pagkilos upang ang lahat ng ating natanggap na kapangyarihan sa Espiritu Santo noong tayo binyagan at noong tayo ay nagpahayag na ating panampalataya ay lalo pang yumayabong at umunlad gaya ng mga apostol na sa Gawa ng mga Apostol, Kapitulo 1, Versikulo 18, nagsasaksi sa ating Panginoon na nabuhay muli. Kaya pang-apat, kailangan nating ipahayag, ibahagi sa iba, ituturo sa iba ang tungkol sa Ebanghelyo ng ating Panginoong Hesus na siya ang nagligtas sa atin at hindi madali na pagliligtas sapagkat nag-alay siya ng buhay sa atin, nabuhay siyang muli upang kanyang ipahayag na hindi mapipigil sa kamatayan ang lahat ng ginagawa ng Panginoon. Siya ay mabuhay muli at ipahayag kung paano tayo mamuhay na matuwid sa Kanya. Kailangan din sa ating pagpapahayag at pagbahagi sa iba ng ating eksperyensya tungkol sa ating pananalig o panampalataya sa Diyos na ibatay ito sa mga pagbasa sa mga banal na aklat o Biblia. At dapat rin ayon sa pagtuturo ng simbahan. At kung ipahayag natin si Kristo sa ating kapwa-tao, ang ating pananalig mismo sa Kanya, ang ating panampalataya sa Kanya, ang ating pag-ibig sa Kanya, ay lalo pang lumalalim, lalo pang tumitindi, lalo pang yumayabong. Sapagkat ang panampalatayang ipinapahayag ay umuunlad, yumayabong, lumalalim at tayo ay lalo pang mapalapit sa Diyos. Ang itanong po natin sa ating sarili, gaano na ba kalalim ang ating panampalataya sa Diyos na kinikilala natin siya, na personal na kaibigan, na kung tayo papasok dito sa dambana ng Panginoong Hesus Nazareno, siya mismo ang ating madama, ang ating puso at isipan ay nasintro sa Kanya. At kung tatanggap tayo sa kanyang katawan, nang sabihin ng pari at ng mga liminister, katawan ni Kristo, yun talaga ang ating natanggap, ang ating best friend, ang ating matalik na kaibigan, na ating tagapagligtas, nag-alay ng buhay para sa atin at nabuhay muli upang ipahayag na sa Kanya may pag-asa tayo. Sa Kanya magkaroon tayo ng buhay na ganapit kasi siya sa ating Panginoong Hesus. Tayo
ay magkaroon ng kaligtasan at tagapagmana tayo sa kalangitan. Amen? Purihin natin ang Diyos.